Hello mga ka-Lord, this is Jason Toredo. So first time, this is my first video ever. So sana supportahan niyo ako, ka-Lord or J-Lord. Ka-J-Lord, basta yun. Siyempre, basta yun na yan, intindi niyo na lang. So my name is Jason, so dinagdagan ko yung Lord. So para mas maikli, J-Lord or ka-Lord, basta whatever. So this is my YouTube channel, please do support me and please do subscribe my channel sa mga friends niyo. So, ayun. Dito natin pag-uusapan si Lord. Di ba parang nakakatuwa na pag-uusapan natin si Lord sa isang channel. Parang wala pa naman ako nakita na isang YouTuber na pinag-uusapan yung about si Lord. About kay Lord. So, parang nakakatuwa, di ba? Yeah. I-share ko muna yung first experience ko kay Lord na parang sabi niya sa akin kasi nung time na yun. Kasi nung time na yun parang parang broke ako. Parang ang dami kong problema. Pumapasok sa isip ko. Sabi ko, tumawag ako sa kanya, yes. Sabi ko, Lord, sabi ko. Lord, sabi ko. Hindi ako pinakinggan. After 3 days, siya na yung tumawag sa akin. Bali, nung time na yun, nagiinom ako nung time na yun. Kasi, sobrang problemado ako. Actually, pinangutang pa nga eh. Nangutang ako sa mga kaklase ko para uminom, di ba? Tapos, parang sabi ko, yun yung sagot sa problema ko. Parang sabi ko. So, habang umiinom ako, edi umiinom ako. Shot, dami ko nang inom na beer. Yeah, party, party. Yeah. Then, bigla may tumawag sa akin. Jason, sabi sa akin. Tumingin ako sa paligid ko. Yes, sabi ko. Jason, tumawag ulit. Hindi ko pinansin nung una eh. Ang pangalawa, tinignan ko kung may kakilala ko. Wala naman akong kakilala dun sa bar. And then, biglang sabi, Jason, tumingin ako sa taas. Nakamulat si Lord. Sabi niya ganun. Kinilabutan ako, syempre. Walang mukha, pero habang tinatawa, habang umaano yung pangalan ko, Jason, may gumaganan. Parang sabi ko, wow, parang napaka-special ko naman kay Lord. Sabi ko ganun. So, tinawag niya ako. Yes, Lord, sabi ko ganun. Pero hindi nakikita ng iba habang tinatawag yung pangalan ko. May gumaganon, parang sabi ko, is this my time? Sabi kong ganon. Pero ayun, so tumatawag na siya, Jason, sabi niya ganon. Mga apat atang Jason yan. So, yes Lloyd, sabi ko. Sabi niya, tigilan mo na yung pag-iinom, sabi niya ganon. So sabi ko sa kanya, no. Lord, wag ngayon, sabi ko sa kanya. No, sabi ko. No, sabi ko pa rin sa kanya. Nakulitan na ako eh, kasi sabi niya eh. Wag kang mag-iinom, sabi niya. Masama yan. Masama yan sa kidney, sa liver, sabi niya. Ganun. Galing ni Lord kasi, alam niyo, idol ko talaga si Lord. Alam niyo, one time, na yan. One time, pumunta ako sa isang ano, may pinuntahan ako na nagbibibib ng mga ano. So, ang pinaglalabanan is yung Century Tuna. Yeah, yung Century Tuna. Century Tuna. Kasi, itong Century Tuna na to, napaka-special niya. Alam niyo kung bakit. Kasi, no expiry date. Yes. And ang pinakamaganda dito, nahawakan ito ng unang tumapak sa moon. Si, ano, pangalan na? Jose Rizal? Hindi! Si Albert. Albert Einstein yan, no? Albert Martinez. Albert Einstein. Tanga. So, Albert Einstein. Kasi ang maganda yan, yun nga, natapakan niya. Siya yung unang tumapak sa moon. Nahawakan niya to. Pag hawak niya ganyan, nabusog siya. Hawak pa lang niya yun. So, ako, hindi ako naniwala kasi nung hinawakan ko, parang, hindi naman ako nabusog. So, doon tayo sa bidding. Nung may bidding, edi parang, sabi ko, may unang nagbid, sabi, 2,000, unang bid niya, 2,000. So ako, kinalaban ko, 4,000, sabi ko. Kasi parang sabi ko, nung umano ulit to, itong Century Tuna, nung nakita ko pa lang kasi, parang sabi, may ganun pa rin, may ganun. So, parang nahiwagaan ako. Tapos, ang pinakamaganda pala niyan, talagang pag kinain mo siya, maliban sa pag ginawakan mo,
mabubusog ka. Pag kinain mo, busog ka for 15 years. So, guaranteed ka na. Busog ka na nun, hindi ka na magugutom. So, ang saya-saya, di ba? So, umabot siya ng 6,000, 8,000 na bibid ng ganyan. Hanggang sa, hindi na kaya, 10,000. Yung 10,000 kalaban ko. So, nayabangan talaga ako sa kanya. Pero hindi ko na kinaya yung 8,000 eh. So, may nagbid 15,000. 15,000 for Century Tuna. Yeah. Tapos, nung binid, hinahanap, sino yung nagsabi ng 15,000? Sabing ganun. Tapos sabi, hinahanap namin. Tapos, nung nagulat ako, andun si Lord. Nagbibid siya. Umattend din si Lord kasi pumayag si Mama. Kaya niyo si Mama? Si Mama Mary. Yeah. Mama Mary. Pinayagan siya. Kasi strict din yung parents ni Lord eh. Pero pinayagan siya kasi hindi na problema ni Mama Mary yung ipapaka niya. Ipapakain niya kay Lord. So, hindi ko alam. Ireregalo pala sa akin to ni Lord. Hanggang ngayon, 5 years old pa lang ako nun, nung pumunta ako nun. Ilang taon na hindi ko pa rin siya kinakain. So, ayun, parang, ayun, ang ganda-ganda talaga niya. Maganda yung benefit. And, kasi may isi-share ako sa inyo. Baka hindi kayo maniwala eh. Si Lord, pinsan ko po talaga si Lord. Yes po. Pinsan ko siya. Yung mama niya, which is si Mama Mary, kapatid siya ng mama ko. Yes po. Bali yung mama ko patay na to. So, naiyak tuloy ako. Naiyak ako. So, ayun, parang natutuwa ako nung nalaman ko yun kasi may iniwan na sulat sa akin si mama. Na nung nakarang araw ko lang nakuha. Sabi, pinsan mo si Lord. Yun lang. Nakasulat siya sa isang papel. Tapos, madaming kandado. Kandado. Ganun. Madaming kandado. Pinsan mo si Lord. Kapatid ko si Mary. Sabi niya ganun. So, may lahi pala kami ng mga maka-Diyos. Or ng mga Diyos. Basta yun. Mahirap ipaliwanag eh. Pero, kamukha ko naman si Lord eh. So ayun, pinsan ko po si Lord. Mahirap man ipaliwanag pero pinsan ko si Lord. Nung inoopen ko yung box habang binabasa ko yun, bawat letrang babasahin ko nabubulol ako. Sabi ko, sabi dun sa sulat, pinsan, sabi ko ganun. Parang nahirapan ako. Pinsan mo si Lord, sabi ko ganun. Tapos biglang nagliliwanag na naman yung may ganun na naman. Parang sabi ko, wow. Talagang naano ko talaga sa sarili ko eh. Parang sabi ko, grabe pala yung family namin. Parang sabi ko, wow, sabi ko. Wow talaga, sabi ko. Parang sabi ko, yun, sabi ko, iba talaga yung pakiramdam na kamag-anak mo si Lord. Lord, sabi ko. Ano yun, sabi niya. Ma-attitude din si Lord. Kaya minsan kailangan intindihin mo din si Lord. Moody yan. Lord, ano yun? Sabi sa akin ni Lord. Sabi ko, Lord, please, pag-usapan natin to, sabi ko kay Lord. Lord, wag naman ganyan, Lord. Sabi sa akin ni Lord, kasi naman eh. Ganun si... Ay, sinasabi ko sa inyo. Pag naging ka-close nyo si Lord, lalo ka mag-anak nyo si Lord. Masaya. Masaya na mahirap. Pero, minsan inalok niya ako eh. Kinalok ako ni Lord na, pwede ikaw muna sa kalagayan ko, sabi niya gano'n. Lord, sabi ko, parang ang hirap naman. Sumagot siya. Hindi, sabi niya. Madali lang yan. Lord, anong nangyari sa'yo? Sabi ko gano'n. Basta madali lang yan. Naka-braces si Lord. Yun yung na-discover ko. Naka-braces siya. Oh, actually, yung dentist niya, dentist din ng friend ko. Si
Taga, basta dito din siya sa Olongga po. Kilala niyo si Lord. Regular siyang patient. Ay, regular siyang, ano, patient ng dentist, si Lord. Minsan, ayun nga, sabi niya, ikaw muna sa, ano, ko, sa kalagayan ko, sabi niya. Sige to, basta, ano, i-train mo muna ako. Ganto, ganyan. Train mo ako kung paano maging Lord. Actually, sabi sa akin ni Lord, pwede kong ibigay na nga sa'yo yun eh, kasi nasa'yo naman na lahat. Sabi niya. Ha? Ano ibig mo sabihin? May power ka, sabi niya gano'n. Ha? Natuwa ako, parang sabi ko, may power ako. Hindi ko lang daw nadidiscover. Pero naaamoy daw. Ha? Lord, may yung power ko naaamoy. Sabi kong gano'n. Tapos yun, minura ko si Lord. Tangina mo, Lord. Sabi kong gano'n. Lord, bakit gano'n? Sabi ko, masyado kang judgmental. Ano ba? Sabi niya. Sabi, ano ba, Lord? Ano ba, Jason? Sabi niya. Sabi niya, gano'n. Kinilig si Lord. Actually, yung relasyon namin ni Lord, magpinsan, tropa, barkada. Minsan, nakainuman ko si Lord. Hindi. Ito. Ito ang natutuwa ako kay Lord. Parang, ano kasi, bale, tito ko si Isaiah, si Pedro, ano pang pangalan nun? Si Tito Jeremias. So, sabi ko sa kanila, magkakainuman kami, alam niyo yung Last Supper, andun ako, check nyo, andun ako, katabi ko si, ano, bale may hawak akong ano nun eh, zebra. Yeah, baby zebra. Andun ako sa tabi ni ano, Tito Isaiah. So, ano, bale, edi nandun na ako. Bale kasi, ano, meron nung dalawang picture kasi yon ng The Last Supper. Andito, andun yung picture ko na nandun ako, tapos andun yung wala ako. Kasi nung time na yon sinamahan ako ni Tito Isaiah na bumili ng MP. Yeah. MP pa yung brand namin nun. Meron na nun, MP. Sabi ko din, di bumili na kami. Tapos, nung bumili kami, si Tito Isaiah, lasing na nung time na yun eh. Tapos, sabi niya sa akin, alam mo, may nalaman ako eh, sabi ni Tito Isaiah. Ano yung Tito? Sabi kong ganun. Ang buhay daw parang gulong, sabi kong ganun. Sabi niyang ganun. Tapos sabi ko, bakit naman Tito? Kasi minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim. Tapos sabi niya, hindi, ang buhay parang kulong, sabi niya. Minsan nasa ibabaw, minsan nasa vulcanizing shop, sabi niya ganun. Sabi ko, tangina mo Tito, sabi kong ganun, tinapik ko siya. Tapos sabi ni Lord sa kanya, kasama din namin si Lord kasi meron din dong ano, yung isang picture, wala doon si Lord. So, kasama namin siya. Sabi ni Lord, alam ba yun, repa, sabi niya ganun, sabi ni Lord kay ano, kay Tito Isaiah. Bali si Tito Isaiah, Tito din ni Lord. So, inakbayan niya. May etneb ka ba dyan? Sabi ni Tito. So, bibili ako ng ano eh, ng ednis eh. Mag-ednis tayo, sabi niya. Ang ednis Tito, sabi ko ganun. So, ayun, nung time na yun, okay. So, hi kami nun eh. So, nung dumating kami, hinarang kami nila, ano, nila Tita. Nila Tita Mary, sabi sa amin. Anong oras na, sabi ni Mama Mary. Kasi ano yun, naka-braces din si Mama Mary eh. Anong oras na, sabi ni Mama Mary. Sumagot ako. Ano po, 9:30. Tang ina, sabi ni Mama Mary. Kaya ayun, sa next time, yun, sa susunod na ano na video ko, ipapakita ko naman, or ikikwento ko sa inyo yung mga nangyari pa sa amin ni Lord. Bali kasi, basta, ang daming ano eh. Ang daming nangyari sa amin eh. Ang daming kwento. Kaya dapat subscribe nyo. So, ayun lang.